Baba na kami guys. Kasi naabot na yung tuktok ng bundok. Di tayo natatajulag. Hinuli nyo sana. Pagod na ako. Wala na kaming tubig. Guys. Ito. Akin na yung kuan. Handle. Handle. Pag po na nung dito eh, pagpasubli mo gayaan. Papa, umahap na. Pa. Baba ulit. Kain na. Pagkatapos taos ng kain, pahinga, uwi. Yung dinaanan Ba't ka na namin. pa? Kasag ko daya? Bon. Si kayo masadutag pa daya. Mama, agpadaya ka? Kagong ko na mga mga. Agpadaya. Si kami. Nanay, mapapa, magbati ka da ate Toy. Sa Jibalay, kaya. Batek talaga, pagudak. Apaw mo na ako man. Hey! Yo! Kailangan na pala ng salamin. Hi guys! Hi guys! Welcome back to the... Welcome to my vlogger. Welcome back to the vlogger. Abot ko na yung tok-tok kanina, nag-live ako sa aking Facebook account. Ngayon dito naman ako sa aking YouTube channel. Pauwi, pababa. Uwi Saan guys. kayong papa? Hindi ako, of course not. Kaya Ayun tayo. Pagod na siya. Oo. Oo, hindi pa. yawidan sila kami. Yawidan daan sila ko. Uy, Yawidan yun to. Da kami katan. ayun. Yawidan da ka. Atay, yung papa lang. No. Ah. Magdayo pa nay. Kala nyo malati yan. Malayo pa yan. Tutuog mo na. Kayo digos. Biyangan. Nakadigdigos ako. Dapat inuman tayo. Ano sila? Tagsado ka. Nagadayaw. Nakadigdigos ako. Kahit kagdigos ako. May ulang ay. Hindi na kayo ni Papa. Hindi tayo tulungan. Amang dalang tayo tubiyangan. Hindi. Biyangan ang umpan. Biyangan. Sarid ko dyan. Saan na nababasa tayo ang gawin? May Papa, ang digdigos. Hindi tayo mahal. Pa.
Papa. Balan. Pwede na ka na modalan, Papa. Di kalding ka no, tawag da. Kapatangot. Aray. Kala niyo, malapit lang ha. Kala nyo malapit lang ha. Ngayon, magre-reklamo kayo. Sabi niyo, wala na mauulit. Tingnan nga natin. Ang reklamo nyo ngayon. Ako nga, masakit na yung paa ko. Oh, Nagka-cramps na yung paa ko. so nga ano, Yung may balak kayo, ensayo kayo ng 1 linggo. kapilit ka kami. Ano nga dayo? Sabi ng malayo eh. Gusto nyo eh. Pero pag ulitin ko pa. Nasaan yung yacht? Green Valley. Inuto nga daw ng mga panang maintos mo. Di siya may sama diya. Ba? Tanaw ko na rin yung pagkain. Sa 7 minutes siya. Pwede na to. Buti mga yun, dala-dala na lang baon nila. Sa atin, iwan natin. Doon na sana tayo kakain. So dito tayo kakain. Pagod na kami. Ma, What? sigdilos dito. Masagutak. Nagsa daw kaya yaw. Dahil, Falls. maminamaw. Pakadwa kayo ng kulyaw. Tangkal. Ano ni dito? Yan. Itaw! Mabaling nagtakadua? Nagpanagsak daw, di Pauls. Pauls. Hay. Nabanugak. Nagsakit di burong ko. Mabaling dito siya. Hay. Alinta. Alinta. Ah, Makadigdigas ako. ang tayon. Ay, ah, Tawang tagilan dito. O, diyan ay. Duyan. Duyan. dagiti kami nga ubing. Suda lang di bali ak. Kaya daw mati umuli. Ay, Diyos ko. Suda lang, di bali ak. Kaya basta no ma-experience lang kapag picnic. Nagtiliw kami doon nga manok. Sinartiwit ha. Natabalam ni. Bumagpak ata.
Pagkano ma-experience niyo kung ito yun. Nangan kabatan kita. Okay. Mga tayo ito pingit tama. Mga tayo. Ay, data ni turod nga data mo kiti dinalasan tayo niya. Adi napintas nga nga piyaw mo ilaan nga anti adto di bonsai na nga bugbaga mo alam. Napanak. Ija yan ti dulo-dulo nga. Data na napangkakumata na Napariya. tas ata Oy, napanak kita. ano ang kan. Hoy na. Pahinga. Bye-bye. Bye-bye na.